Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan. May yung naglilimlim kasi na manok natin, may nakita ako na itlog dun sa unahan niya. So, ipa-check natin kung bakit kaya may itlog dun sa unahan niya. Ayun, oh. Pero naglilimlim na po yan. Iwan ko kung bakit may itlog dun sa harapan niya. Ano yan, naglilimlim na ng itlog. Hindi, gumulong lang. Gumulong. Gumulong lang pala. So hindi ko kasi, nakita ko kasi, nakisuyo ako. Kaya gumulong pala yung itlog niya. So ayan po.